Pinaparating ng dalawang pangunahing electric company sa Pangasinan sa kanilang consumers na hindi magbabago ang rate ng kanilang distribution charge sa loob ng halos o mahigit 10 taon. Magkapareho ang pahayag ng Dagupan Electric Corporation or DCorp at ang Central Pangasinan Electric Cooperative o SEMPELCO kaugnay sa rate ng kanilang distribution charge. Sa isinagawang KBP Pangasinan Forum sa DZRD 981 Sasha Radio Dagupan City, ibinahagi ng dalawang electric company na hindi sila nagtaas ng kanilang distribution charge sa nakalipas sa maraming taon. Kaya nilinaw ng dalawang kumpanya na kung halimbawang tataas ang bayarin ng kuryente sa buwang ito ng Mayo, sa kabila ng parehong energy consumption, ang ginamit sa nakarang buwan ay nasa bahagi ng generation companies ang pagtaas ng rate ng kuryente. Yung generation kasi buwan-buwan yan nagbabago. Pero yung transmission distribution, sa case namin, meron kaming tinatawag na performance-based regulation. Hindi yan gumagalaw. Actually, yung distribution charge namin ngayon, yung DSM namin, yung pa yung ginamit namin yung 2015. So hindi pa kami nag-i-increase ng aming distribution charge mula 2015 up to the present. Ayon din kay Engineer Rodrigo Corpus, General Manager ng SEMPELCO, kung ano man yung napupunta sa kooperatiba nila para sa daily operation ay pareho lamang mula noong 2012 hanggang ngayon. Kung meron man anyang gagawing adjustment sa distribution charge rate, ay dadaan pa ito sa tamang proseso. Masalimuot po yun pag yun yung nagkaroon ng adjustment dahil mag-a-apply din tayo sa Energy Regulatory Commission, magkakandak ng public hearing, public consultation bago makonsider kung ano man yung adjustment na i-apply. So, from 2012 hanggang ngayon, the same pa rin yung DSM rates na napupunta sa kooperatiba natin. Pero ayon kay Castellan, upang mapanatili ang pagbaba ng kanilang distribution charge, ay nakipagkontrata ang kanilang kumpanya sa mga generation company na may mas murang halaga. Pero para din makontrol mo yung supply price, kagaya po sa amin sa DCorp, nakikontrata kami sa mga generation companies na mababa yung presyo. So kagaya nito, pumasok na sa amin yung bagong kontrata namin, yung Energy Development Corporation. Ito po ay renewable, geothermal po ito, located sa Leyte. Anya, nakakuha sila ng presyo ng 4 pesos and 28 centavos para sa susunod na 10 taon. Kaya naman kahit may dagdag presyo ang ilang electric utilities, sila naman ay magbabawas ang presyo sa darating na buwan. Magandang balita naman ang hatid ni Engineer Rodrigo Corpus, General Manager ng SEMPELCO, dahil magbabawas din sila ng mahigit kumulo ng 1 peso per kilowatt hour ngayong buwan ng Mayo dahil sa pag-normalize ang fuel cost ng mga power plants. Itong May ay bababa kami ng mga more or less nasa 1 peso per kilowatt hour. Yun po yung effect ng pag-normalize ng fuel cost ng ating mga planta. Continuously na bumababa yung importation cost, kaya bumababa rin yung charge sa atin. At the same time, ipinapass on din natin sa ating mga consumers. Dagdag pa ni Corpus, kahit mataas ang demand ng kuryente dahil sa summer season, ay nanatiling mababa ang kanilang distribution charge. Inaasahan naman ngayong Mayo at susunod pang buwan ng posibleng pagdeklara ng yellow or red alert sa Luzon grid. Kaya payo ng electric companies sa mga consumers na magtipid ng kuryente na makakatulong para maiwas itong mangyari. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.